Isang magandang araw mga kaibigan, narito na naman po si Shen TV na magbabahagi sa inyo ng kapanapanabik tungkol sa kwento ng pag-ibig. Pero kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, paki-like lang po ng ating video, paki-click na rin ng subscribe button at ganun rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang mga uploads. Kausap ni Jason si Justin sa telepono nang pumasok ang sekretarya niya. Tumayo ito sa harapan niya, naghihintay na matapos ang telephone conversation. "Excuse me Justin," sabi niya sa kausap. Tumingin siya ng patanong sa babae. "Sir, you have a visitor," sagot nito. "Sino raw?" Raymond Alejandro po. Importante raw. Wala siyang maisip na dahilan sa pagbisita sa kanya ni Raymond. Sa kanyang pagkakaalam, ay isa na itong sikat na surgeon. Nakikita pa rin ito at ang kapatid niya pero mula nang lumipat siya ng bahay, ay halos hindi na niya ito nakikita. "Send him in," utos niya sa sekretarya. Binalikan niya ang kausap sa telepono. "Bakit hindi mo alam kung nasaan si Ashley? You are supposed to be here, liansoid guy. Here." Nakita niyang pumasok si Raymond. "Never mind. Just try to find out where she is and report me as soon as you find anything." Pinaupo niya ang lalaki. "What's up?" tanong niya matapos ang batian. "Ashley was with me," he said simply. Hindi niya alam kung paano magre-react sa impormasyong iyon. "Is she still professing undying devotion to you?" Hindi maitago ang bitterness sa boses niya nang itinanong iyon. Umiling ito. "Ano sa palagay mo? You sent her running out of her room in nothing but a blanket. Do you think she would come running sa ibang lalaki after that? Do you have such low opinion of her? No, I didn't mean that. I am just having a bad day. Hindi pa ako natutulog sa kahanap sa kanya. Jason," simula nito. "I need to tell you something. Matagal na ito. At akala ko, you and Ashley have moved on with your lives kaya I could just forget about the whole things. Being with Ashley last night told me how wrong I was." Naghintay lang si Jason ng susunod na sasabihin nito. "I had nothing to do with why she left." Noong bispiras ng kasal niya, narinig niyang kausap mo sa telepono si Janice. Dahil sa narinig niya, she assumed na napipilitan ka lang na pakasalan siya. And you will rather have your former girlfriend. Dahil dito, nagdesisyon siyang bigyan ka ng chance na mag-isip. Mamili. She actually thought na ginawa niya yon para sa'yo. At kung kilala mo si Ashley, noong mga panahong iyon, maiisip mo na marahil nga ay mahal na mahal ka niya to do something as selfless. Nagpunta siya sa Amerika, pero sinulatan ka niya. I knew about at dahil tumawag siya kay Missy para sabihing ipinadala niya ang sulat through a 48-hour courier. Nakakuyom ang kamay niya habang nakikinig sa sinasabi nito. "Wala akong natatanggap na sulat. That was because I took the letter." Napaurong si Raymond sa tindi ng galit sa tingin na ibinato nito ng binata. Nang marinig ang kapirasong impormasyong iyon. "Anong sinabi mo?" "Jason, I was so mad at Ashley kasi iniisip ko na inagaw ka niya sa akin. Alam ko na nasa Palawan ka, so
I made sure na nasa bahay nyo ako nung dumating ang sulat. Kinuha ko yon. Kahit nga ako ay hindi makapaniwala kung gaano kadaling nagawa yon. Hindi rin aksidente na nagkita tayo sa Palawan. Sinadya ko yon. I asked your brother kung nasaan ka and then I went to you. Para siguraduhin hindi mo nagugustuhing makipag-communicate kay Ashley. While it was true that Ashley was infatuated with me. Ikaw ang minahal niya talaga. Matagal siyang hindi nagsalita. He was too angry for words. Kagabi, she mentioned something about a letter. Pero hindi ko siya naiintindihan. How could I may kinuha ang kausap sa bag nito at marahang iniabot yon sa kanya. Tinititigan muna niya iyon bago abutin. Isang envelope na Federal Express na naninilaw na sa kalumaan. With handshaking slightly, binuksan niya ito. My dear Jason, I have been so looking forward to a life with you. These past few months, I have learned to love you more than anyone in this world, including myself. That is why I left. Han, alam ko na what I have done caused you and your family embarrassment, and I'm truly sorry. Sorrier than you could ever imagine. You see, I wanted nothing more than to meet you and the altar and see you smile at me in that way that had always made me feel special. Although you didn't know it then, I would like you to know that I left you a gift. I wanted you to have it, your freedom to choose. Kung ako ang masusunod, we will be husband and wife, and we will have many children and live happily ever after. Pero kailangan kong malaman iyon na iyon din ang gusto mo. Nandito ako sa Waldorf, Astoria, kung saan sana tayo dapat pupunta after the wedding. I will stay here for a week. Kung darating ka, malalaman ko na pinili mo pa rin ang buhay na kasama ako. Then, I will know for sure that you love me too. Kung hindi ka makakarating, my heart will break and I will probably grieve over losing you for the rest of my life. Pero maiintindihan kita at hindi ako magagalit sa'yo. Please, believe that as I truly do love you. Nothing you do will ever change that. Always, Ashley. Sumubsob si Jason sa kamay niya nang matapos basahin ang sulat. Matagal bago uli siya tumingala. Raw pain was written on his handsome face. Pain and rage. I would kill you, Raymond. Kung maibabalik niyon ang 9 na taon na ninakaw mo sa amin, kung matatanggal niyon lahat ng sakit na nararamdaman ni Ashley dahil sa ginawa mo. Raymond was crying. Maiintindihan ko kung hindi mo na ako mapapatawad. Buong buhay mo dahil sa ginawa ko sa inyo ni Ashley. But I would like to say I'm sorry. Sorry? Sorry? Damn right you are sorry. Mararamdaman ang galit sa bawat salitang binibigkas ng binata. Parang hindi niya nare-realize na lumalakas ang kanyang boses habang nagsasalita. May idea ka ba kung gaano ko kamahal si Ashley? Lahat ng ginagawa ko ng mga nagdaang taon, lahat ng pinagtatrabahuhan ko ay para patunayan sa kanya na balang araw na mali siya sa pang-iiwan sa akin. At ano talaga ang napagtagumpayan kong gawin? All I really managed to do ay saktan siya. Nang matapos siyang magsisigaw, ay muli niyang ibinagsak ang sarili sa swivel chair. Oh God, I had hurt her again. As if
She had not suffered enough. At ngayon, hindi ko alam kung saan siya hahanapin. Hindi niya kayang isipin kung paano niya tinrato si Ashley. Mula pa lamang nang dumating ito, his coldness probably broke her heart. But instead of hating him, she smiled at him and did things para lang mapalapit uli sa kanya. And then last night happened. Marahil ay iniisip nitong he was rejecting her. No wonder she pled. Bumalik na siya sa Amerika, Jason. She took first flight back to the US kaninang umaga. Pinilit ni Raymond ang magsalita sa kabila ng bikig sa lalamunan nito. Tumingin siya rito at sinabihan ito na umalis. Nang nag-iisa na, ay dinampot niya ang connecting line sa sekretarya. Jenny, tumawag ka sa travel agency ko. Sabihin mong kailangan kong pumunta ng Amerika as soon as possible. Nag-aalinlangan ang inutusan. But sir, paano po ang mga naka-schedule niyong meeting? May conference po kayo. Cancel all my appointment. I said, I want to be on the next available flight to New York. How is your day, Iha? Bati ni Tita Marie kay Ashley pagpasok niya ng bahay. Tumawag din ang daddy mo from LA. Kinakamusta ka? Hinalikan niya ito sa pisngi. Nakausap ko na rin po si daddy. Okay lang naman po ako. Nag-file ko na yung mga result ng evaluation ko at pinayagan nila akong mag-leave ng 2 linggo. Pagkatapos, I am leaving for Singapore for my next assignment. Oh, that's good. Buti naman makakapagpahinga ka. Sinundan nito ng tingin ang pamangkin. Kumain ka na ba? Ngumiti siya. Later na lang tita. I will just go sa full side. Sige. Pero magdala ka ng jacket, medyo malamig na. May pag-aalala sa boses ng matanda. Binuksan ni Ashley ang sliding door ng penthouse. Patungong pool at mini garden. Sinalubong siya ng lamig. Patapos na ang autumn at nagbabayad na ang winter, kaya ang lamig ng hangin. Pero hindi niya yon napapansin. She felt numb. May sense of unreality pa rin siya sa lahat ng nangyari. Hanggang ngayon, kailangan niya pa rin kurutin ang sarili para lang siguruhin na buhay pa siya. At hindi isang espiritu na lumulutang sa kawalan. Hawak sa isang kamay ang address ni Ashley na ibinigay ni Missy. Bumaba ng taxi si Jason. Matapos mag-check-in sa isang hotel, dumiretso siya doon. As it was, 2 araw pang pagkakaalis ni Ashley ay saka siya nakakuha ng available flight papuntang New York. In fact, nabigyan lang siya matapos niyang itriten na iboboykot ng lahat ng company niya ang airline na yon kung hindi gagawa ng paraan na makalipad siya kaagad. Nag-doorbell siya sa apartment na ayon din kay Missy ay pag-aari ng Tita Marie ng kaibigan. Doon daw nakatira ang dalaga. Whenever she was in New York, ang may-ari ng bahay ang nagbukas. Nabigla si Jason kung gaano kahawig ni Ashley ang matandang babae. Nagkakilala sila briefly nang umuwi ito sa Pilipinas para sa kasal nila noon, with eyes that were so like Ashley. Tinitignan siya nito mula ulo hanggang paa bago nagsalita. Anong ginagawa mo rito? I came for Ashley. Simpleng sagot niya. Binuksan nito ng malawak ang pinto para papasukin siya. Hindi siya nito in-offer na mauupuan o ng impormasyon kung saan ang hinahanap. Pasensya na po kayo pero kailangan ko pong makausap si Ashley. Pinaghintay mo ng 9 na taon ang pamangking ko? Hindi naman siguro masamang pag-intayin kita. Sandali para lang masabi ko sa iyo ang gusto kong sabihin. Natahimik si Jason. Sinundan lang ng tingin ang matandang babae
habang naglalakad papuntang sopa. Umupo ito at nagsindi ng sigarilyo. Ang daming iniiyak ng luha ng pamangking ko. Nang dahil sa'yo. Sinong may sabi sa iyo na may karapatan kang dumating dito at mag-expect ng tatanggapin ka ng bukas palad ng aking pamangkin? Nanatili siyang hindi nagsasalita. Tinanggap niya ang sinasabi nito dahil alam niyang totoo. Parating sinasabi ni Ashley na wala kang kasalanan. Sinosolo niya ang pagkakamali sa lahat-lahat na nangyari sa inyo. Sa pagkakatagpo nyo. Sa paghiwalay nyo, sa lahat. Maybe some of it was true. You were good and decent toward her. She was too young. Too naive. Too impulsive. Pero paano kita iaabsuelto sa mga nangyari? Paano hindi ako magsasalita sa iyo samantalang ako ang umalo sa batang yon nang iniiyakan ka niya? Nagpap ito ng sigarilyo at tinititigan ang usok pa itaas bago nagpatuloy. Dapat nakita mo siyang pagkagaling sa kwarto mo that morning of your wedding. Kung nakamamatay ang hindi pagtigil umiyak, matagal ko nang nailibing ang pamangking ko. Pero wala pa yon sa iniiyak niya nang hindi ka dumating sa Waldorf. She told you that she gave it a week. Subalit hindi lang 1 linggo kaniyang iniintay, kundi 2. Kailangan ko pa siyang sunduin at piliting umuwi. Naluluha ito sa alaala ng datnan ang pamangkin sa magarbong silid na yon, na isa sa pinaka-eleganteng hotel sa buong mundo. Nakabihis pa ito na parang may hinihintay na bisita. Pero namumugto ang mga mata sa kawalan ng tulog at kaiiyak. Ang laki ng ipinamayat ni Ashley. Dahil hindi siya halos makakain. Ayaw niyang umuwi dahil baka raw may kailangan ka lang asikasuhin kaya na-late ka ng dating. I had to be cruel to her para lang mapasunod siya. Sinabi kong ayaw niyang paniwalaan na hindi ka darating. Pagkasabi ko noon, alam mo kung ano ang sinabi niya? Sinabi niya sa akin, buti pa mamatay na lang siya kaysa harapin ang katotohanang hindi mo siya minahal. Jason finally spoke. Hindi yun totoo. God know how much I love your niece. Pero bakit ganon? Nang umalis siya dito, she was okay. It took years para maging masaya uli si Ashley pero finally, naging okay na siya. Pero 2 linggo lang sa Pilipinas, kasama ka, she came home looking like she just lost a battle. I came to set things right. Ipinapangako ko, I will never hurt again. Please give me a chance. Give us one more chance. Pinag-aralan ni Tita Marie ang lalaki, taking in his handsome face, his tortured expression. Sana ay tama ang impresyong nakuha nito dahil kung hindi, she was bound to give her niece more heartaches. Hindi ito sigurado kung kakayanin pa ito ng dalaga. She is outside. Iminwesta nito ang daanan papuntang poolside. Nakaupo si Ashley sa edge ng lodge chair sa poolside. Hindi na siya umiiyak. What she was feeling was past tears, pero nalulungkot siya. Nang dumating siya sa New York, hindi siya tumigil hanggat hindi natatapos ang trabahong nagpabalik sa kanya sa Pilipinas. She worked like a woman possessed. Pero ngayon, tapos na ang trabaho. Nagsisisi siya na nag-file siya ng leave. Wala siyang gagawin. And the hours stretched before her, as hollow as she felt. Tinitignan niya ang punong ipinagpilitan ng tiya niyang
iakyat at ipatanim malapit full. May nahulog na dahon mula roon. Sinubaybayan niya ang pagbagsak nito. A leaf falls. Loneliness. Isang tula ni E. Cumming na may kakaibang visual form ang naalala niya mula sa leksyon noong college. Paborito niya ang poet na nagsulat niyon pero hindi niya noon naiintindihan ang partikular na tula. Now, she understood. Ngayon alam na niya kung ano ang ibig sabihin ng tunay na kalungkutan. Nakatalikod si Ashley nang makarating si Jason sa kinaroroonan niya. Tumigil ito sa paghakbang. Nakakatawa pero nagbiyahe ito ng isang kontinente para makita siya. Ang dami nitong kailangang sabihin. Ang dami nitong gustong malaman ng dalaga. Pero ngayon, nandito na ito. Hindi nito alam kung paano magsisimula. Ashley, natigilan siya nang marinig ang boses na yon. With the same sense of unreality, humarap siya sa pinanggagalingan niyon. Red becomes her. Iyon ang unang naisip ng binata nang humarap siya rito. She was wearing a red sweater na parang isinuot upang ikontra ang kalungkutan na nasa kanyang mga mata. O kaya naman ay tinernuhan ang kulay ng pisnging pinapulari ng lamig. She had never looked so beautiful as she did standing there. With the fading light of Manhattan behind her and the wind blowing her hair to different direction. And yet, she had also never looked so sad. Jason, sambit niya sa pangalan nito na parang hinahamon ito na itanggi ang pagiging naroon nito. Sinabi sa akin ni Raymond ang lahat. Ang mga sinabi mo. Ang mga nangyari sa iyo pati na rin ang mga inamin niya sa iyo na ginawa niya. I know about the letter. Tumangulang siya. We should forgive him. And me, are we going to forgive me too? Tanong nito. Kaya ka ba naririto? Para humingi ng tawad? No, tanggi nito. Then why are you here? Humakbang papalapit sa kanya si Jason. To be with you. So, we could be together habang sabay nating pinag-aaralan how we can forgive ourselves. Iniiwas ng dalaga ang tingin dito. Kung iyon lang, pwede ka nang bumalik sa Pilipinas. So, we can begin forgetting. Isa pang hakbang papalapit sa kinatatayuan niya ang ginawa nito. Why? Nag-give up ka na ba sa akin? Ayaw niyang sagutin iyon. Tumalikod siya rito, humakbang papalayo. Don't do that. Don't run away from me again. Mapapagod lang tayo pareho. Dahil hindi na ako papayag na makalayo ka. Huminto lang si Ashley sa paglalakad pero hindi pa rin siya humaharap sa lalaki. Akala niya ay tapos na siyang umiyak pero ngayon ay nararamdaman na naman niya na nagiinit ang kanyang mga mata. I love you, Ashley. Dahan-dahan siyang humarap dito nang marinig iyon. I've waited so long for you to say that. Natatakot tuloy akong maniwala ngayon. Hindi na niya napigilan ang luha. Pinalis niya iyon sa pisngi. Bakit ba nagiging iyakin ako kapag kakaharap ka? Natawa ito. Hinatak siya nito papalapit para yakapin ng mahigpit. Sumubsob siya sa dibdib nito. That is nothing compared kung ano ako nagiging kapag kaharap ka. Itinaas niya ang mukha para tignan ang ekspresyon nito. And what do you become, Mr. Miranda? He kissed her with all the love and longing and wanting he was feeling. Does that answer your question? He said finally.
Sagot niya. A semblance of a smile was forming on her lips, although I think I could use more elaboration. Tell me you love me, hiling nito. She looked into his eyes. Sinisigurong hindi nito maipagkakaila ang katotohanan sa sasabihin niya. I love you, Jason. He kissed her again. Enough to marry me. Itinaas niya ang dalawang kamay para ibalot ang mga braso sa leeg nito. Enough to have waited 9 years to have you ask me again. Ikaw kasi kung ano-ano ang pinapakinggan mo, pabirong sita ng binata. Ibig nitong sabihin ay ang napakinggan niyang conversation nito kay Janice ng umaga ng kasal nila. But I heard you're telling her na mahal mo siya. Hindi pa ba enough na reason yon? I said, I love her. I meant it in the past tense. Kahit noong bago pa man lang tayo nagkakilala, ay tapos na ang sa amin ni Janice. Siya lang ang gustong maniwala na meron pang patutunguhan ang aming relasyong dalawa. Pero sinabi mo rin sa kanya na you had to marry me. Ngumiti ito. At akala mo napipilitan lang ako? Of course, I had to marry you. I was head over heels in love with you. I have never loved Janice in the way that I have fallen in love with you. Isa lang ang nasabi niya. But what are we doing her talking about it? Masyado na tayong maraming sinayang na oras. Let's go. Hinawakan nito ang kamay niya para i-guide siya. Wait lang, saan tayo pupunta? We're getting married. Neither one of us is waiting this time around. Ashley was wearing white. Nakatayo siya sa tapat ng arko ng pintuan ng San Agustin Church sa Maynila. Nagpakasal sila ni Jason sa New York 3 months ago. Pero muli silang magpapakasal kung saan nila ito unang pinlano. Sis, can I just tell you, you are so beautiful. Kung hindi lang kita best friend, namatay na ako sa inggit. And can I just tell you to do that? I'm so happy for you. Alright? I will stop talking na or I'll start crying. Iniabot sa kanya ni Missy ang isang bouquet ng mga puting roses. Ashley, you make sure ako ang makakasalo niyan ha? Okay. Missy, sa'yo ko iahagis ang roses, okay? Nakangiting tugon niya sa bili ng kaibigan. And sis, maraming salamat. Ang kaibigan ang nag-o-organize ng wedding pero higit pa roon ang pinasasalamat niya rito. She was taking her for a lifetime of friendship. Ngumiti si Missy at naisip niya kung gaano rin ito kaganda with her peaches and cream complexion and wavy brownish hair. Tumalikod na ito sa kanya para bumalik sa pwesto bilang maid of honor. Lumapit si Mr. Fernandez sa kanya. Nakita ni Ashley that there were tears in his eyes and he was still handsome despite his age. Nakangiti ito sa kanya. Anak, kung gusto mo uling magbago ng isip, I have the car waiting outside, biro nito. Dad, protesta niya pero she was smiling sa attempt ng ama sa sense of humor. May nakakalimutan ka yata. I'm married to him already, paalala niya. Mas makahulugan ang ibinibigay nitong ngiti sa kanya and it was what I have always wanted. You see, my dear daughter, I have always known that you two are perfect for each other. Kinuha nito ang braso niya bago pa man siya makapagsalita pang muli. Sabay silang naglakad patungo sa altar kung saan naroroon si Jason. Naghihintay sa kanya. Tumingin siya sa lalaking katabi nito. In his white bestman tuxedo, Raymond looked like a prince. Ngumiti siya sa lalaki bago ibaling ang tingin sa groom, her husband. I love you in this way because I don't know any other way of loving but this.
Pumapainlang lang sa loob ng simbahan ang lyrics ng kantang iyon, halaw sa tula ni Pablo Neruda. Unang naririnig ni Ashley yon sa CD ng kasal ng isa ring kakilala. Hiniram niya yon para sa okasyong ito. Take care of my daughter. Iniabot ni Mr. Fernandez ang kanyang kamay kay Jason in the tradition of giving the daughter hands in marriage. I promise. Hinawakan ng groom ang kanyang kamay na parang hindi na yon pakakawalan pang muli. She looked up to him. Nginitian siya nito. Their eyes promised that vow that they would later exchange. I now pronounce you husband and wife. The priest finally announced. Pumalakpak ang mga tao sa loob ng simbahan. Matapos ang kasal, some were crying as the two kissed on the altar. They too waited 9 years of this, and it was worth the wait. It was beautiful. Jason lifted his mouth from hers. Nasabi ko na ba sa iyong how beautiful you are and how much I love you? Well, not in the last 30 minutes, and only because pinatahimik ka ng pari. Natatawang sagot ni Ashley. But you can tell me again. How about if I just kiss you again? Oh, I was thinking, it will be so much nicer if you do both. He laughed. You know, you really have the most brilliant ideas. Mrs. Ashley Moira Fernandez Miranda. I know. I love you, sabi nito, and then he lowered his lip to kiss her once more. At dito na po nagtatapos ang huling bahagi ng aking kwento. Shoutout po sa aking mga kaibigan, Lydia Villapa, Charito Flores, James Peter Judilia, LB Canlubo, Rona Española, Mary Jane Basig, Mirna Balin, Zenaida Porter, Sherlyn Weles, Rex Roy, Ana Yu Fowell, Cherry Yap, Amelita Gecho, Maria Candelaria Santos, Teresita Diaz, Frederick Bukayan, Cora Alvarez, at Shaina Estrada. Thank you for watching!